sunshine! Welcome back to my channel. At kung bago ka lang dito sa channel ko, ako nga po pala si Jubstyle. And for today's video po, ang ituturo ko po sa inyo kung paano mag-set ng premiere sa inyong mga YouTube video. So, premiere and then pati na rin yung trailer. So, paano maglagay ng trailer sa inyong premiere. Okay, so bago ang lahat, bago tayo mag-start, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo at isama nyo na rin po ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong video at kapag ako ay naka-live. Okay, so mag-start na po tayo. Okay, so una, mag-login kayo sa inyong mga Google Chrome. Mapa-laptop man o cellphone, ganito lang din po ang makikita nyo. Kapag cellphone ang gamit nyo, mag-login kayo sa Google Chrome or kung ano man yung browser na gamit ninyo. Okay, so mag-start na po tayo. Okay, so una, i-click nyo po ang inyong profile. Ayan. Click nyo yan. And then, punta kayo sa YouTube Studio. And then, after nyan, punta kayo sa content. Ayan. And then, punta na kayo dun sa in-upload nyong video. Pero, make it sure kapag nag-upload kayo ng video, dapat naka-private muna. So, pindutin nyo po yung pen. And then, punta kayo dito sa side. Yan. Scroll down nyo lang. And then, makikita nyo dito yung private. So, i-click nyo po yung private. Pagka-click nyo po nyan, ito po yung makikita nyo. So, ito yung ipapublic nyo na diretso premiere. So, i-check nyo lang yung square dyan kung diretso premiere na kayo. Pero kung gusto nyo i-schedule, click nyo tong schedule. Ayan. So, dito, makikita nyo yung date and time. So, pipili na kayo dito kung kailan nyo isa-set yung premiere ninyo. So, for example, ito yung akin. And then, dito naman, yung time na gusto nyo mag-start yung premiere ninyo. So, pumili lang kayo ng time dyan. So, for example, ito yung sa akin. Ayan. And then, ngayon, i-click nyo na po itong malit na box para ma-set na yung inyong premiere. And then, done. Click done. Tapos, pagka-trailer naman, dito kayo pupunta, i-set up ang premiere. So, set up and premiere. So, dyan, click nyo yan. And then, punta kayo dito sa pumili ng trailer. So, pili na kayo dyan. And then, pagkapindot nyo yan, maglalabasan lahat ng mga short videos ninyo. Kaya kung gusto nyo maglagay ng trailer para sa video nyo, mag-upload kayo ng short videos. And then, for example, ito yung sa akin, yung sa join button. Ayan. And then, after nyan, i-save nyo na. Tapos, save. And then, ito na po yung kanyang itsura after nyo ma-save. Ayan. So, kapag ka may pumunta sa premiere nyo, may uma-under na video. So, yan yung trailer. So, ganyan po yung itsura ng premiere ninyo kapag na-set up nyo na. And that's it. So, ganyan lang po mag-set ng inyong premiere, pati na rin paglagay ng trailer sa inyong mga premiere. Okay? So, I hope na nagustuhan nyo itong video na to. Kung o-offer nyo ako ng like. And syempre, don't forget to subscribe kung di pa po kayo nakasubscribe. At isama nyo na rin po ang bell button para lagi kayong updated sa aking mga video. At kapag ako ay naka-live. Yes po, meron po akong live streaming every Wednesday, Friday, and Saturday at 8 PM Pinas time. So, tumutulong po ako sa mga new YouTubers. So, kung isa ka sa bagong YouTuber, so, attend ka lang sa aking live at matutulungan kita. Okay, so, ayun lamang po. Maraming salamat sa panonood and magkita-kita tayo muli sa susunod na video ko. Bye!